Sa damuhan kayo una nag-sex, sino tong tao na 'to? Kamukha mo po siya. Ano, ano? Kahawig mo po siya. So, kaya po ako laging nanonood kasi nakikita ko po ikaw po sa kanya po. Ibalik mo kami sa 2018 kung saan una kang nakipagbengbangan at sa damuhan pa ito. Habang bata pa, sa damuhan magkabulan. At saan damuhan nito? Sa Pilipinas ba? Sa ibang bansa? Kwentuhan mo naman kami kasi ang katinon ha? Ang katinon. Wala po ako sa sarili ko po. Ganon. Kasi iniwan po ako ng partner ko po. That moment po is lagi po akong nagiinom. Lahat po ng bisyo natutunan ko po. So, nakilala ko po yung lalaki po sa katabi po siya nung inuupahan ko po na apartment po sa dyan po sa Pinas po. Mhm. Yung katabi po ng apartment, dun po siya nakatira yung lalaki po. First day po, nakita ko po siya ng umaga po. And then nung gabi na, nag-iinom na po ako noon. Kasama ko po yung kapitbahay po. And then po, pinakilala po siya nung kapitbahay kasi hindi ko po siya kilala. And then, inaya po namin na makisama po sa amin. Naman po siya, bali nakipag-inuman naman po siya, mga ilang tagay lang po, and then ubos na po yung alak. So, nag-aya po siya na bumili ng alak po doon sa tindahan. So, teka lang bago mo ituloy ito. Ito na Yes ba po. yung pagbili ninyo? Ito na yung may pangyayari na sa inyo? Opo. Okay. Wait. Bago ang lahat, anong itsura mo na netong nung lalaki? Bali po, DJ Jello, kamukha mo po siya. Ano? Kahawig mo po siya. So, kaya po ako laging nanonood kasi nakikita ko po ikaw po sa kanya po. Ano? Opo, hindi po ako nagsisinungaling, DJ Jello. Teka lang. Same po kayo ng body build. Okay. And same, kahawig na kahawig niyo po siya. Sige nga, hawig na hawig ko, chinito rin. Maputi, Opo, matangkad, yes po. maganda katawan. Hindi maganda Yes po. katawan ko eh. Hindi ako yun. Ay nako, buti na lang wala si Rocky. Kasi kung nandito si Rocky, kinuwawa na naman ako. Buti hindi ka na disgrasya dun sa grass, no? Sabi. Bali po, nung time na po yon, talagang may tama naman na po ako, pero alam ko po yung ginagawa. So, that moment po, syempre parang naghahanap talaga po ako ng parang makakasama, ganun po. Kasi super broken hearted po ako that moment. Aminado po ako na parang nilalandi ko na po siya, ganun. Yung paghawak ko sa kanya, may kasamang landi na po yun. Siguro, hindi na din po niya natiis, ganun. Hinila niya po na po ako dun sa damuhan po. Paano kanya hinila dun sa damuhan? Ano po kasi, na po ako sa may bewang niya. And then, pinipigilan pa po siguro niya. Kaso nung hindi niya na po mapigilan, sige na nga, tara na. Gumanon po siya. Anong Opo. eksena ng mga nangyari? Dahan-dahan mo kaming kwentuhan. Bali po, yung damuhan na po yun is, katabi po nun is malaking bahay po, parang bagong gawang bahay po. So, yung gilid po noon is madamo po talaga. Bukod po sa damo, may mga pa po doon, yung mga sobra-sobrang mga semento po. So, masakit po siya. Pag naghalikan lang po kami muna. Parang nag-iinit na po kasi siya nung time na yun. So, naghalikan lang po muna kami, and then bumaba po ako agad kasi sobrang wild na po. Na po, na po ako. Kumanta na po ako. Tapos bigla niya po akong pinahiga po doon. So, yung likod ko po, sobrang sakit na talaga. Pero hindi ko na po inisip po yon kasi medyo may tama na din naman po ako ng anak. So, Okay. di Kinain mo ganun yung po. batuta, lumuhod ka, pinahiga ka, di mo naramdaman yung kate. Paano niya ginawa? Kwentuhan mo kami dahan-dahan. Ayun po, nung nakahiga na po ako, Ayan na. lumuhod din po siya para Lumuhod. para ganun na po, ipasok na po yun. Mabilisan po kasi, TJ, kasi ang alam lang po ng mga kasama namin, bibili lang po kami ng alak. Kung hindi. Opo.
Mga 10 minutes po, kaming nandun po sa damuhan. Matagal din. Opo. So, pagbalik po namin, wala na po yung kasama namin. Alam mo bakit? Po. Alam mo bakit nawala sila? Ano po? May ginawa rin silang milagro. Siguro. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.